pagkaluoy sa bata, gigutom. Ikaw na laglubi. Ano, Darf, ay na bukid. Manis na. Di, kita mahitabong matas mo ka. Kaya kay bugas. Pwede sa kamo ka lubi. So, anak at sudad. Sa kay bugas. Aw. Pas mo, iga. Wala nga. Sabang sa sudad. Ayaw niya tumayang sa bukid. Sila naman sa bukid kay first aid mo na kinananay. Mas mayaw po may mga o ninyo. At may mukha kami yung visit kung sa. Dahil sa question pla. Wala ane ron. Sama kita mo ane. Ang nagkasulat, budlay pag mga ane. O kami. Nasa bukid, sos. Sa pagkananayabat sa di hilo. Daon eh. Pero nga po, video na. Ako nga, video nga ako. Malakang na. Lalamit yung lala. Sama na eh. Dahil yung doon ay mga... Dahil. So, dahil sa bukid, Brad. Sa tingin mo, lahat yung magkakaroon eh. Nangga mo. Nangga mo? Ay, tawa-tawa eh. Uban niya, bukid niya. Sorte, uban niya. Anak din sa bukid, bus-bus niya. Ay, los-los niya. Nangamutan na siya dito nga. Wala may tanong nila, pas mo mo. O, ano, chef. Niya mga awang bukid at ang lubi. Niya mga away de, pay manok. Manok ko. Ayaw ko boy, ang harap niya. Ay, ando sinit ng labo. Tadres. Ay, pagpapuhay, mas wapo menino.